Sinili ko talag, durang na yun. Liti po pala. Liti po talag, kung ang mamason. Gura ko na yun. Baka ang sayo, di man siya. Dire ada ako makaupo. Sa mga karabaw kasi baka sa paagitan pagpupos sa magkakasing kalamoy sa malilikong albaga. Maraming teka, okay. If ever you're Thank you so much. People who are beyond tapos diri man palan sa imo. Ito na mong bilang ko tadi mo sa imo. Matulog kasi nakano ko yan. Nanga? Matulog kasi nakano ko sa mga karan ko. Pag hindi na small ano na. Simula mo. Ha? Hi Dario, greetings from Argentina. Hi. Thank you Dario from Argentina. Thank you for 15 people in the how are you? I'm fine. Abdinor Binamadi. How are you? Sergio, hi Sergio. Yan. Di ako makaupo.
Thank you so much. Makato na ako. Halika na. Oo, uli na kayo. Di ba na ako sun? Ako naman. Hindi ako makato. Wala akong ako. Kung saan, asawa ko na. Kamo pa man? Makambay ka mo? Mag-grocery muna ako. Sige ma. Sige. Ay, Wait mo muna. kayo nga yan. Sige. Thank you. Bye. Hi, Buds. Hi, Buds. Buds TV. Kaya kasi wala ko sa ito na Sheila. Marmol. Kamanghod ko. Magbuhan kay tsura mo, sabi ko. Pero, balik naman. Di, second year pa kami. Ay, first year ko kasi sa klase. Pero, ang daunan ko pa. Pero, naiimod ko sa Slendero man yun to. Ha? Slendero man Roman, yun. kasi may tumulong. Bakit si Mang Christy ng ano mo? Ay, siya lang ang saday. Siya lang ang saday. Mga payat kami, pero percent to siya. Di ko alam kung tanda pa niya ako. Pero siya tandaunan ko pa. Medyo mahilig sa erosion. Yung ano. Ganyan ka nang nakasawa. Si Mang Christy, di man masyado umubos na. Nagano ka mo doon sa ano? Ulan na ano yun. Bilis. Sino? Tagaling ka? Bata. Sirano, Manay Consisa. Sirati ko. Para sa sa accomplishment. Oo, kaya di pa naka... Kung paano mag, ano. Saan daw yan to? Sa aga. Sa aga pa lang kami na ano. Di pa makapasa. Sa accomplishment. Ito, sa DTR, nakapasa na kami. Yun pa no, may accomplishment bago na ano. Yung sa payment eh. Kuan niya, ano, ito, nagpa-check sila sa... Sabihin na, Hindi sa mga bihina. paano may clearance kami para makakuha sa stipend. Pagwarate, Stipend? Pag may stipend kami niyan, pag wala clearance, hindi mo makakuha. Oo. Stipend kami na yan ha. Common sir, o matagawa. Wala pa man, Kami, o naman kay. Kung sa nag-volunteer pa lang kami. Paano diri Kung kayo? ma-retire na, iba pa sa Manay Sisa, ma-unik sa Manay. Ay, ibig sabihin, ipapakilala niya ang bago. Nag-training na kami sa susunod. Aka mo ang bago na ano? Aka mo ang bago na Benes sa Bata? masan nyo. Okay. Na, okay na. Nagana reseta. Anyari. Nada, first. Nana na kami, sabi tapos na baga kaya kinakaihiw na ako. Magana ako sa baba. Okay na kami. Ay naman ang duwa. Ayaw mo na. Ihiw na nga niya ako. Kung may doktor pa, bakit ay hindi na ako? Okay, kawit ka pa na ako pa. Talakad din na kami. Fine.
Thank you for watching. 7 million. 7 million. Napakalangan ako si Nanay. Sabo. Aray. Sira palaan masalyo kara ati Konsisa. Sira palaan masalyo. Sino daw ito na nagano, na nagrereklamo? Ay, mabigil pa ako muna. Bago ako magbuli. Kaya rawang nga din ako sa... Limutin na natin lahat, wag lang sigay. Yeah. Before anything else, put God first. Hindi na ako. Doon na mag-chikahan kayo. Eh ba, ito yan din naman. Sa ulit? Kaya na. Ay, lahat is free.
I'm going to... Pwede na muna. Dire matawag na LCC. Yeah.